Usap-usapan ngayon ng netizen na tinulungan ni Rosmar na nagtungo ito sa paresa ni Diwata. Matatandaang hindi lamang si Diwata ang binigyan ng blessing noon ni Rosmar kundi may isang lalaking nagangalang Angelo ang nakatanggap din ng 10,000 pesos mula kay Rosmar. Labis-labis ang pasasalamat ni Sir Angelo ng mga oras na yon dahil ayon sa kanya sa lansangan na lamang siya nakatira at wala din itong trabaho. Kaya napakalaking tulong nito para kay Sir. Araw matapos na ito'y matulungan ni Rosmar, pinahanap niya ito at binigyan ng permanenteng trabaho sa kanyang resort. Hindi lamang si Sir Angelo ang tumatak sa publiko. Dahil antig din ang puso ng mga netizen sa asong kasama ni Sir Angelo, kung saan ito magpunta. Ayon kay Sir, alaga niya man ito at napulot niya lamang sa daan. Kaya naman, kinupkup niya ito at talaga naman kung papansinin ay alagang-alaga ito ni Sir Angelo. Ngunit isang malungkot na balita dahil pumanaw na ang asong ito. Kwento ni Sir Angelo kay Rosmar, isang araw mula nang magtungo umano sila sa resort ay hindi na ito kumain. Sa post ni Rosmar nang malaman niyang matamlay ang aso ni Sir Angelo, pinadala niya ito sa vet. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na nakaabot pa o kinaya pa ng aso ni Sir Angelo na madala ito sa vet. Kaya naman, labis ang pagdadalamhati ni Sir Angelo sa pagpanaw ng kanyang alaga. ayun pa dito, kung kailan umano may maganda na silang tirahan, sa pa siya iniwan ni Bubbles. Kaya naman upang maibsan din ang kalungkutan ni Sir Angelo ay agad na binigyan ni Rosmar si Sir Angelo ng bagong aalagaan nito. At sa pagkakataong ito, tiniyak ni Rosmar na kumpleto sa bakuna ang bagong aalagaan niya na pinangalanan niyang Bobbly. Bukod din sa bagong alaga ni Sir Angelo, minabuti din ni Rosmar na gawan ito ng Facebook account na kung saan pwede niya rin umanong pagkakitaan bukod sa pagtatrabaho nito sa kanyang resort.